This is a South Beats production. Iba't iba ang aming kampo pero di mo na bala. Ilocos Northern Musicales ang bansag pag pinagsama. Kastigan ay tinanggal sinantabi ang puot, pagkat hangarin namin ang magkaisang magbuklod. At sa ngayon mas pinatibay, kargado at bersado. Sana luwag ng pumangga pagkat lagay ay delikado. Mga diskwalipikado, babaon ko na ng todo. Ilocos Northern Musicales, ang bago mong bangon. Nagsanib na ang sangga sa maghanda at bumangga. Taob lahat ng pumalaot, butas lahat ng bangka. Isasampal lang may akda sa mga utak talangka. Sigurado walang baka, ginagawa walang banta. Natakot-takot na pagsubok kapag ikay nang imasok. Walang gamit na armas pero ikay mangingilabong. Ahanda aming barikada kung sino man ang i-entra. Humanda sa pagdepensa sa obensa ng aming puwersa. Na parang suba ay kita tama, babangga parang tamado sa tuba. Halika, ewan ko lang kung ikay makakatakas sa gagawin kong lahat. Ako'y umiinit na parang ibinuga ng bulkan. Babala ko sa inyo, wag nyo kong sabayan. Akala nyo ba kung sino akong nabigla? Eh bigla ka namang nawala. Isang patuloy na mahusay ang aming samahan. Pinapakita ang galing at talino lang naman. Inilapat sa bagsakan na kayang mapatamaan lahat ng mga kalaban. Kaya wag mo nang subukan tangkain, tanggain. Bakit di mo tanggapin na mapahanggang ngayon ay inutil ka pa rin? Kaya nalantad na din, tangina mong kabobohan. Kami ang mahuhusay, yan ang katotohanan. Halika na nga naman, simulan ng mga banatan na binabalatan na. Sino ka ba? Kilala ka ba? Akala mo ba? Bida ka ba? Di mo na nga mahagingan, nakala mo ba kung sino ka bang kagalingan? Ngayon ay pinababa, bigyan babala ang mga tanga. Simulan na, para ka lang bumaga sa mga malabato, malabo na to, manalo na to, minalas na to, mabilis na ba to, mabagal pa to. Sige babagalan ko para maintindihan. Kung babanat ka sa amin, pwede pakitindihan. Sino ka ba sa amin na bumabaga? Kami mga makata dito sa Hilaga. Taas noo na ipinupukay ko. Isa akong matigas na Ilocano. Youth ni Inam, fuck up, get down. Kung sa tigdeta honest, no gonna fuck up man. We rhyme and we rock, ba't ka ba nakialam? Pwede bang lumayo ka na lang?